What's up dyan sa iyo mga chongs? Isang magandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw na ito mga chongs ay pag-usapan naman natin yung tungkol sa kinakaharap ngayon ng ABS-CBN sa kanilang pagsasara. So bago pong lahat yan mga chongs, please subscribe na kayo sa aking channel and i-click na ang bell button para kayo ay laging updated sa mga latest videos na in-upload ko dito sa aking YouTube channel. So ito na nga mga chongs, naalala nyo pa ba yung hamon ng Vice Ganda Campus Rapulot Kibuloy na ipa-stop niya ang probinsyano? So ito na nga mga chongs, panoorin natin yung hamon ni Vice Ganda Campus Rapulot Kibuloy at ang sagot naman ni Pastor Rapulot Kibuloy sa hamon ni Vice Ganda. So ito mga chongs, tara panoorin natin. Si Kiboloy yung nagpahinto ng lindol. Si Kiboloy lang ang magpapahinto ng probinsyano. Abangan nyo yan. Hinahamon kita Kiboloy, pahinto mo nga ang probinsyano. Hinahamon kita Kiboloy, pahinto mo nga ang probinsyano. Bakit naman dumating tayo dyan? Para lindol lang yung pina-stop ko, dumating pa yung challenge na ipa-stop ko daw yung probinsyano o kaya yung sa EDSA. Kailan mo ba gustong mapa-stop ang probinsyano? Ikaw, pwede ka. Kailan mo gustong i-stop? 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan? Ikaw, pwede ka. Baka sa 4 na buwan, hindi lang yung probinsyanong may stop. Baka pati yung network mo, stop na yan. So ayun mga chongs, anong masabi nyo Campus Rapulot Kibuloy sa kinakaharap ngayon ng ABS-CBN sa kanilang pagsasara? Naniniwala ba kayo mga chongs na si Pastor Rapulot Kibuloy ang magpapahinto ng ABS-CBN? So please comment na kayo dyan sa baba mga chongs, sa mga komento nyo. And don't forget na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and i-click na lang ang bell button para kayo ay lagi update sa mga videos na in-upload ko dito sa aking YouTube channel. And maraming salamat mga chongs and have a nice day and God bless you all.